Sa videong ito ay pag-uusapan natin kung sino ang pinakamalakas na devil sa buong Chainsaw Man series. Bago ang lahat, kung gusto nyo ng ganitong mga topic, mag-like and subscribe na para laging ma-update sa mga bagong anime videos gaya ng Chainsaw Man. Simulan na natin. Ang ika-10 sa ating listahan ay ang Angel Devil. Sa episode 11 ng Chainsaw Man ay naipakilala sa atin si Enjiro o ang Angel Devil. Ipinakilala siya sa serye bilang Public Safety Devil Hunter sa Division 4, na kung saan siya'y nagtatrabaho sa ilalim ni Kishibe kasama sina Denji, Power, at Ake. Ang Angel Devil ay may dalawang personalidad, half angel at half devil. Bilang isang demonyo, isinasaalang-alang niya na ang mga tao ay dapat magdusa at mamatay sa sakit, ngunit sa kabaligtaran, ang kanyang pagiging anghel ay naniniwala sa pagpapakita ng mabuting pakikitungo sa kanila. Ang buong kakayahan ng Angel Devil ay ang pag-absorb ng lifespan ng iba. Hanggat hinahawakan ng isang tao ang Angel Devil, patuloy na lumiliit ang kanilang buhay, at kalaunan ay magiging sanhi ng kanilang kamatayan. Ang pag-absorb sa lifespan ng iba ay maaaring gawing makapangyarihang mga sandata na may mga supernatural na kakayahan. Kapag mas maraming buhay na kanyang sinisip-sip, mas magiging malakas ang sandata. Halimbawa, ang 5 taon na halaga ng lifespan na naabsorb ay maaaring magpakita ng isang espada na maaaring pumatay ng isang tao kaagad. Habang ang pag-absorb libu-libong taong lifespan ay maaaring lumikha ng isang napakalakas na sandata gaya ng isang sibat, na ginamit niya laban kay Makima. Ang ika-9 sa ating listahan ay si Kishibe. Si Kishibe ay isang Public Safety Devil Hunter mula sa Tokyo Special Division 1, ngunit pagkatapos ng pag-atake sa Special Division, siya ay naging kapitan ng Tokyo Special Division 4. Si Kishibe ay isang prangka na individual. Dahil sa kanyang angking lakas at kasanayan, madali niyang natatapos ang kanyang mga mission bilang isang Devil Hunter na hindi man lang nagpapakita ng kaunting emosyon habang ginagawa niya ito. Sa kabila ng pagiging brutal, napatunayan ni Kishibe sa maraming pagkakataon na maging isang sentimental at emosyonal na individual sa panahon ng kanyang pagsasanay kina Denji at Power kahit na malaki ang kanyang pagkamuhi sa mga Fiends and Devils. Si Kishibe nga ang pinakamalakas na miyembro ng Tokyo Special Division 4 ayon kay Makima. Napatunayang malakas si Kishibe nang talunin niya ang dalawa sa mga Fiend na nagtatrabaho kay Quan Chi ng mag-isa. Si Kishibe ay may kontrata sa 3 devils, ang Claw Devil, Knife Devil, at Needle Devil na nagbigay sa kanya ng superhuman strength, insane speed, enhanced durability at incredible reflexes na nagagamit niya sa mga hand-to-hand combat. Ang ika-8 sa ating listahan ay si Aki Hayakawa. Si Aki ay isang Public Safety Devil Hunter, na nagtatrabaho sa ilalim ng Special Squad ni Makima kasama sila Power at Denji. Siya ay may contract sa Curse Devil at Future Devil, at isang former contract sa Fox Devil. Ang Fox Devil, na makikita natin sa pinakaunang trailer ng Chainsaw Man. Maaari niyang isummon ang Fox Devil kapalit ng pagpapakain niya sa isang bahagi ng kanyang katawan sa Diablo. Ang Fox Devil ay pinapatay ang mga kaaway sa pamamagitan ng paglamon ng buo. Ngunit, nawalan siya ng kontrata sa kanya pagkatapos ng laban kay Kitana Man. Ang contract niya sa Curse Devil ay nagpapahintulot sa kanya na mag-summon ng isang espada sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang kalaban gamit ang kanyang kuko at pagsasabi ng fire. Habang ang Future Devil ay naninirahan sa loob ng kanang mata ni Aki, at tinutulungan siya nitong makakita ng ilang segundo sa hinaharap, na nakakatulong sa kanya sa pagpaplano ng kanyang mga galaw. Ang tanging nais niya sa kanyang buhay ay patayin ang Gun Devil, ngunit hindi siya nagtagumpay sa paghihiganti. Sa halip, pinatay siya ng Gun Devil, kinuha ang buong kontrol sa kanyang katawan, at ginawa siyang Gun Fiend. Matapos maging Gun Fiend, ang kanyang hitsura ay ganap na nagbago. Si Aki ay masasabi pa ring malakas pagdating sa pakikipaglaban at isang mahusay na swordsman kahit na wala siyang Devil contract. Ang ika-7 sa ating listahan ay si Quan Chi, ang Crossbow Devil Hybrid. Siya ay kilala bilang kauna-unahang Devil Hunter. Habang nagtatrabaho bilang Devil Hunter, nakilala ni Quan Chi ang binatang Devil Hunter na si Kishibe. Sa kanilang unang pagkikita, hiniling ni Kishibe na maging kanyang asawa, ngunit ito'y kanyang tinanggihan. Nang maglaon, umalis siya sa pagiging Devil Hunter at pumunta sa China. Si Quan Chi ay nagtataglay ng isang antas ng lakas na higit sa kung ano ang kaya ng isang normal na tao.
Mayroon din siyang superhuman speed at reflexes. Ang ilan ay naniniwala na ang kanyang pisikal na lakas ay maaaring higit pa kay Kishibe. Sa pamamagitan ng paglabas ng arrow mula sa kanyang kanang mata, siya'y nagtatransform bilang isang crossbow devil hybrid na may maraming arrow at spike na lumalabas sa kanyang mga braso at ulo. Sa kanyang hybrid form, si Quan Chi ay may kakayahang tumira ng ilang mga arrow sa kanyang mga target. Bilang hybrid, nagagawa ni Quan Chi na mapagaling ang mga sugat sa pamamagitan ng pag-inom ng dugo. Isa rin siyang highly skilled fighter pagdating sa hand-to-hand combat at pagiging swordsman. Ang ika-6 sa ating listahan ay si Santa Claus o ang Doll Devil. Si Santa Claus ay ang main villain sa International Assassin Arc. Siya ay unang na-introduce bilang isang matandang lalaki. Gayunpaman, ang tunay na katawan ni Santa Claus ay nanatiling nakatago sa Soviet Union. Dahil sa kanyang contract sa Doll Devil, nagkaroon siya ng kakayahang lumikha ng mga mapaminsalang manika mula sa mga tao upang sundin ang kanyang kalooban. Sa pamamagitan ng paghawak, ito'y kumakalat at nakakalikha ng isang hukbo ng mga manika. Ayon nila Makima at Kishibe, si Santa Claus ang pinakamapanganib na banta kay Denji at sa mga Devil Hunters sa buong mundo. Magiging katapusan na kung gagamitin ni Santa Claus ang kanyang buong devil powers. Ang ika-5 sa ating listahan ay ang Hell Devil. Ang Hell Devil ay may anyo ng isang centaur na walang mukha, maliban sa higanteng bibig nito na nakabuka. Ito ay natatakpan lamang ng laman na nababalot ng apoy. Ito'y may kakayahang mag-summon ng napakalaking kamay at magpadala ng ilang individual sa impyerno. Sa Chapter 63, ginamit ni Santa Claus ang kakayahan ng Hell Devil sa pamamagitan ng pag-aalay ng isa sa kanyang perpektong mga manika at 3 anak para dalhin ang lahat ng nasa gusali patungo sa impyerno, na nagresulta sa isang higanteng kamay na may 6 na daliri na umusbong mula sa langit. Gayon din sa Chapter 83 kung saan hiniwan ng mga anti-Makima squad ang kanilang leeg upang maging alay para tawagin ang Hell Devil. Ang ika-4 sa ating listahan ay ang Gun Devil. 13 taon bago ang kasalukuyang araw, sinubukan ng buong mundo na gumamit ng mga baril bilang isang hakbang laban sa mga Diablo. Nagdulot ito ng pagtaas ng rate sa paggamit ng baril, na naging sanhi ng pagtaas ng krimen. Ang takot sa buong mundo sa baril ay tumaas ng husto at nagresulta sa pagkakalikha sa Gun Devil. Inatake ng Gun Devil ang Japan sa loob ng 26 na segundo, na ikinamatay ng 57,912 katao. Nasaksihan ni Aki Hayakawa ang Gun Devil na sinira ang kanyang bahay at pinatay ang kanyang pamilya. Ang tanging contract ng Gun Devil ay sa Pangulo ng Estados Unidos kapalit ng 1 taon lifespans ng bawat mamamayan ng United States para patayin si Makima. Ang Gun Devil ay napakabilis, kayang pumatay ng 1.2 milyong tao sa iba't ibang bansa sa buong mundo sa loob ng 5 minuto. Napakabilis nito kaya nasunog ang mga piraso ng laman nito sa katawan nito habang gumagalaw. Sa panahon ng Gun Devil Arc, si Aki ay pinatay ng Gun Devil at siya'y sinapian nito upang maging Gun Fiend. Ang ika-3 sa ating listahan ay si Makima, ang Control Devil. Si Makima ay isang high-rank public safety devil hunter. Sa kalaunan, siya'y na-reveal bilang Control Devil at ang pangunahing antagonist sa public safety saga. Nalaman din na siya ay kabilang sa mga makapangyarihang devils na tinatawag na Four Horsemen. Sa panlabas, si Makima ay tila isang mabait, maamo, at palakaibigan. Kinokontrol niya si Denji sa pamamagitan ng mga pangako ng isang romantiko at sexual na relasyon habang pinagbabantaan din siya na papatayin kung susuwayin siya nito. Ngunit pagkatapos mamatay ni Aki Hayakawa, sinimulang ipakita ni Makima ang kanyang tunay na kulay kay Denji. Ipinakita ni Makima ang kanyang pagiging tuso, walang awa at manipulative. Gagawin niya ang lahat para maabot ang kanyang mga layunin, kahit na maging kapalit ito ng buhay ng iba. Si Makima ay isang matinding tagahanga ng Chainsaw Devil. Ang kanyang layunin ay dalhin ang Chainsaw Man sa ilalim ng kanyang kontrol upang magamit ang mga kakayahan nito para lumikha ng isang perpektong mundo na walang takot, kamatayan, at kasamaan. Si Makima ay isa sa pinakamalakas na individual sa mundo ng Chainsaw Man. Siya ay kinatatakutan ng mga tao, mga fiends at mga devils sa buong mundo. Ayon sa Pangulo ng United States, ang ibang mga bansa maliban sa Amerika ay sumuko na sa pagtatangkang labanan siya.
Si Makima ay may kakayahang manipulahin at durugin ang kanyang mga kalaban sa napakalayong distansya sa pamamagitan ng pagkakaroon ng isang ritual. Naipakitang nagdudulot siya ng pinsala sa mga target o ang invisible force na sapat para makapinsala ng husto sa Darkness Devil. Pinatay niya rin si Power sa pamamagitan ng isang tira lang. Ipinakita ni Makima na isa siyang matalino na individual, kahit na hindi ginagamit ang kanyang devil abilities. Ang pangalawa sa ating listahan ay ang Darkness Devil. Ito ang devil na sa tingin ko ang pinaka nakakatakot. Ang katawan ng Darkness Devil ay binubuo ng maraming bangkay ng tao, na may dalawang katawan na gumaganap bilang kanyang mga binti at ang apat na iba ang gumaganap bilang kanyang katawan. Kasalukuyang walang gaanong detalye tungkol sa personalidad ng Darkness Devil, maliban na aatakehin ito ang sinumang banta. Tulad ng ibang mga devils, nagpapakita ito ng labis na puot sa Chainsaw Devil dahil sa banta na kanyang dulot. Ang Darkness Devil ay unang lumabas sa Chapter 64 ng si Denji, kasama ang ilang mga Devil Hunters at mga assassin ay dinala sa impyerno ng Hell Devil. Lumabas ito sa isang pinto sa kalangitan at lumapit sa mga taong dinala kamakailan. Ang Darkness Devil ay inilarawan bilang isang di pangkaraniwang nilalang, isa ito sa mga primal fear at hindi pa nakaranas ng kamatayan dahil sa pagiging immortal. Ang Darkness Devil ay nakaka-travel at umaatake ng napakabilis. Sa pamamagitan ng paggamit ng maraming sandata nito, nakakaya nitong maslice ang ilang mga Devil Hunters bago sila makapag-react. Ang Darkness Devil ay may kakayahan na manipulahin ang kadiliman. Maaari itong mag-transform at ibalot ang paligid sa kadiliman na nagpapakita ng mga katawan ng ilang mga nahating astronaut habang ginagawa ito. Gamit ang kakayahang ito, maaaring putulin ng Darkness Devil ang mga braso ng iba't ibang tao, putulin sila sa piraso sa pamamagitan lamang ng pagturo sa kanila. Bago natin tapusin ang countdown, alamin muna natin kung sino ang mga honorable mentions. Sila yung sa tingin ko'y malakas ngunit hindi nakasali sa listahan. Gaya ni Rize ang Bomb Devil na may kakayahang mag-release ng explosion sa kanyang mga kamay at paa. Kanya rin na-enhance ang kanyang physical attack at mobility sa pamamagitan ng pagpapasabog. Maging ang combo nga ng Shark Fin na si Beam at ni Denji ay hindi yumapekto sa kanya. Si Yoru ang War Devil na gaya ni Makima siya rin ay kasama sa Four Horsemen. Ang kanyang kakayahan ay ang paggawa ng weapon sa kahit anong bagay o tao sa pamamagitan ng kanyang paghawak sa mga ito. Hindi pa nga masyadong naipapakita ang buong potensyal ng War Devil kaya hindi ko muna siya isinama sa top 10 list. Ngayon ay atin nang balikan ang ating countdown. Ang nanguna nga sa ating listahan ay walang iba kundi si Denji ang Chainsaw Devil. Si Denji ang main character sa Chainsaw Man series. Pagkatapos makilala si Pochita, siya ay naging Devil Hunter na nagtatrabaho sa Yakuza upang mabayaran ang kanyang utang. Nang makilala niya si Makima, naging isa siyang Public Safety Devil Hunter. Si Denji ay lumaki sa hirap ngunit matapos maging Public Safety Devil Hunter natupad niya ang kanyang mga pangunahing pangangailangan. Hindi sigurado si Denji sa gusto niya sa buhay, ngunit isa rin sa kanyang nais ang pagkakaroon ng sexual na relasyon. Dahil sa kanilang fusion dalawa ni Pochita, nagkaroon si Denji ng superhuman na kakayahan kahit sa kanyang human form. Sa kanyang anyo bilang tao, si Denji ay may sapat na durability upang makaligtas sa pagtama ng martilyo ni Power at pagdurog sa kanya ng Bat Devil. Sa pamamagitan ng paghila sa cord na lumalabas sa kanyang dibdib, si Denji ay nagtatransform sa pagiging Chainsaw Devil. Bilang bahagi ng kanyang transformation, si Denji ay nagkakaroon ng mga fully functional na chainsaw mula sa kanyang mga braso, binti, paa at ulo. Ang mga chainsaw na ito ay may kakayahang pumutol ng laman ng kanyang mga kalaban. Nang si Denji ay nag-transform sa kanyang full devil form, ang kanyang mga bituka ay lumabas sa kanyang tiyan at pumulupot sa kanyang leeg. Siya ay may mas maskuladong istruktura ng katawan na natatakpan ng tila mga defensive plate armor. Pagkatapos magbago ni Denji sa kanyang full form, mas nadagdagan ang kanyang lakas kaysa sa kanyang hybrid form. Tinalo niya nga ang Hell Devil nang walang kahirap-hirap. Noong siya ay nasa impyerno, pinatay niya ang bawat Diablo na kanyang makita, kahit na ang mga primal fear ay walang ligtas dito. Ang mas higit na kinatatakutan ng mga kalaban ay ang kakayahan ng Chainsaw Devil na kapag kinain niya ang ibang devil ay tuluyan itong mabubura sa realidad at sa isipan ng bawat tao.
Iyon na nga ang ating listahan sa mga pinakamalakas na devil sa buong series ng Chainsaw Man. Sana ay nagustuhan nyo itong video at huwag na rin kalimutang mag-like and subscribe para laging ma-update sa mga bagong upload na anime gaya ng Chainsaw Man.